Welcome back to my YouTube channel mga kabihays, no. Ug sa ato ang bag-o na nagsubaybay sa ato ang channel mga kabihays, no. Salamat mga kabihays. So karon mga kabihays, sugdan na nato atong spray mga kabihays, no. Ay naa na tay liquid na nakapalit na ta mga kabihays. Balik clear out ang brand name ato mga kabihays, no. So i-try na to mga kabihays kung effective jud ba to mga kabihays. So naa ko ang napsak dira sa kilid mga kabihays, no. Nara dira sa mga kilid kabihays. So una mga kabihays, kuhaon sa nato to ang liquid mga kabihays na clear out ang brand name mga kabihays, no. Nara ni dire mga kabihays kana mga kabihays. Kuhaon na nato mga kabihays. Butang nato sa tong teres mga kabihays. Itaod-taod mga kabihays, flex na to na sila doon na ako napsak mga kabihays, oh. Balikon na nato na mga kabihays. Ara mga kabihays. Oops, kuhaan saan ako mga kabihays. Yang handle mga kabihays, lisod man ko kabihays, no, kaya nagkunit og cellphone mga kabihays. So mga kabihays, kuhaan na to mga kabihays. Tapad na to na sila doon kabihays kay flex nato na sila mga kabihays together sa to ang panahon sa tong nature mga kabihays, no. So karon mga kabihays, magmix na ko dire sa ato ang sprayer mga kabihays, no, o sa ato ang liquid na napalit mga kabihays na clear out. So ako ang try dire mga kabihays upat lang ka takos anang taklob sa clear out mga kabihays, no. And then punon ako ang kaning mismong napsak mga kabihays. 16 liters na siya mga kabihays na napsak. So common man yata na 16 liters na napsak mga kabihays, no. So karon mga kabihays, mag butang na ta mga kabihays. So karon mga kabihays, tanawa na to mga kabihays ato ang iro mga kabihays, no. Tanawa mga kabihays, pasing tabi lang ta sa ato ang viewers karon mga kabihays. Nag-deploy mga kabihays, no. So ayaw lang ninyo na imahin mga kabihays, no. Pasagdira na siya mga kabihays. Gawas na siya ang hinanakit mga kabihays, no. So mga kabihays, nagtakos na ta mga kabihays. Paliupat lang ka taklob ana atong ibubo mga kabihays, no. So karon mga kabihays, butngan na nato ng tubig. Hindo sa tatong kamot mga kabihays kay isog jud daw ning clear out mga kabihays, no. Kung ma-irritate atong skin ana, char skin mura jud biyag puti. Mura biya tag panit ug lapok ani mga kabihays. Mura gyud tag lapok ug panit ani. Okay ra na mga kabihays kay dumog trapo ta dire mga kabihays, no. Oy arte-arte dire mga kabihays. O kanina tubig mga kabihays, sa ulan lang ni mga kabihays, no. Tagak lang ni sa gutter sa balay mga kabihays. So gamit kay ni ang tubig sa ulan dire kabihays kay mao ibisbis sa mga tanom. Karon mga kabihays, paabot nung ta kay taksan pa natog tubig mga kabihays ang napsak mga kabihays. 16 liters na napsak. Paabot na mga kabihays. Nindot ang ato ang panahon karon mga kabihays kay medyo dili init, no. Same ra gyapon sa atong first video na ko mga kabihays, ang panahon medyo dili kaayo init. So ambot lang ani og init ba ni unya mga may kasagaran init diri mugawas mga kabihays, no. Alas 8 medyo init na gyud, dili na makaya og laroy dira sa lapad na yuta mga kabihays, init na gyud kay na. So hope na to, no, na dili mugawas dayon ang init or matabunan ang init karon mga kabihays. So karon mga kabihays, no, lukduho na nako ng napsak mga kabihays. So
bugat mo gyud yung napsak kabihays no. 16 liters na napsak, medyo bugat po gyud na siya mga kabihays. Prepare pa nako mga kabihays, tarong nako mga kabihays kay bisig matagak mga kabihays no. Kay murag nipis biyang strap ani mga kabihays. So pero makadaog man jud siguro mga kabihays kay mao may butang dra mga kabihays na strap. So kaya ra din mga kabihays no. So karon mga kabihays, proceed na ta dito mga kabihays no. Mura jud professional mga kabihays oh. Nagbutod ra itiyan mga kabihays, nagbutod ra. So tara mga kabihays, sabayan ko ninyo mga kabihays. Let's go. So karon mga kabihays no, nagsugod na ta. So medyo fast forward lang nato mga kabihays, paspasan na to ang tuang galaw mga kabihays no, kay tanawa na to sa tuang video mga kabihays, pasig maburingan mo ba. So fast forward lang nato mga kabihays no, paspasan na to ang video na to mga kabihays. So spray lang ko dira mga kabihays no, batay lain buhaton mga kabihays, spray lagi tayo mga kabihays. So karon mga kabihays, mga alas 6 pa kape mga kabihays, ang ano pang panahon, medyo nindot pa, wala pa nagawas atong haring araw ano mga kabihays no. Punta medyo udto-udto na mo kagawas mga kabihays para taas-taas tag-agi karon mga kabihays. Nana ko dito sa tumoy mga kabihays. Kung iro taong mga kabihays no, nga na gina siya mga kabihays, bodyguard na ko na. So kani mga kabihays, naka-refill na ko ani, so pangduha na nako na mix mga kabihays no. Sa unahan na po kagamay mga kabihays no. So mga kabihays, di po dalim din yung napsak mga kabihays no, kay sige gud kag pump ani mga kabihays. Kay kung undangan mo nagahinay mga pressure sa tubig mga kabihays, ang buga or ang release sa tubig medyo hinay kung di ka nagapump. So kana mga kabihays, sige ra gyud kung pump ana. Tina nang haway na gyud na kung kamot mga kabihays, gibumba na mga kabihays no. Pero okay ra mga kabihays, exercise na mga kabihays no, kay tako na kay tagtiyan na mga kabihays. So nindot po ni siya na klase no, kay exercise po tayo mga kabihays, kay siyempre buntag sayo, way init, panahon, nindot pa gyud, medyo bugnaw. So ang imong singot mga kabihays ba, grabe mga gawas diretso mga kabihays no. Ikaw di sige bomba-bomba ang napsak mga kabihays, ng bugat kung giday ka na. Medyo sakit akong abaga din mga kabihays no, pero laban ng gyapon ta mga kabihays no, kay ta mahuman anig mo undang ta. Padayon ako dira mga kabihays, abot na kita dito sa unahan mga kabihays no. Abot na ta sa poste dapat mga kabihays. So nindot gyapon tong panahon mga kabihays no. Pero makita na to mga kabihays, medyo hawa na kabihays no. Ang form sa tong clouds mga kabihays, murag nawala na mga kabihays, murag padulong na gyud siya. Karon mga alas 7 na ni kapin sa buntag mga kabihays, naara gyapon ta dira kabihays. So actually mga kabihays, di na ko ni mahuman jud no ang kadakpot sa atong yuta karon mga kabihays. So wala pa ko nakatunga gani mga kabihays no. So siguro mga kabihays, sunod na to na video no, hinaot unta ta na mahuman ako ni tanan ang area diri, kay ako pamanggod isa, so isa pa kanapsak sprayer ako ang napalit. So mangita pa ko mga kauban ako ng tabang sa kuha, kay medyo di gyud ako kaya mga kabihays no. Pero nice yan na experience mga kabihays no, kay hindi ay way raman ta kay takita lang yung mga kabihays no. It's about experience mga kabihays ba, try na to ba mga kabihays. So sige ra ko bomba mga kabihays, nawa na akong dughan mga kabihays, basa na mga kabihays. Kantiyan wa gyapon, porma gyapon kantiyan mga kabihays, awa mga kabihays. So katulang mga kabihays no, puhon mga kabihays, maka-format or mahuman na to ni na project mga kabihays no, na maisprehan na to ang palibot. Kanang nakita na to sa video karon mga kabihays, kana sa buang likod pod, kana tag-as na kayo ang mga
dahon dira mga kabihays no. Daghan na kayo mga ugaw pud, so dira mga kabihays limpyuhan nato na napsakan gyapon nato ang mga kabihays, so ug pamutlan po nato mutlan po nato gamay mga kabihays para di po ta maglisod og agi sa ato ang napsak dira mga kabihays no. So karon mga kabihays, nakaupat na ko ka refill ana mga kabihays no sa napsak na 16 liters mga kabihays. So karon mga kabihays, alas 8 na kapin, medyo makita man ni medyo nihayag na init na kayo na mga kabihays. Nagmugot na lang ako mga naong mga kabihays. Pechay lang mga kabihays, ang anak gina mga kabihays no, ang anak gito ng mga kabihays. Ang dako lang tiyan mga kabihays. So katurang mga kabihays no, i-update nung tamo sa ato ang next video bahin sa yuta mga kabihays no, na nahuman na gyud nato mga kabihays, ma-clear out na gyud nato same sa ako ang napalit ng plan. Ug kato lang mga kabihays,